Hi guys! Welcome back to our channel! So, si Kim lang to. Wala si Kay dahil may announcement kami. Char. So, magkahiwalay na talaga kami totally ng ate ko. Magkahiwalay na kami ng bansa. I'm in Canada na! Nandito ako ngayon sa hotel, day 1 ng quarantine. Ang hirap ng sitwasyon ngayon kasi pandemic. Pero masaya kasi andito na. Andito na ako sa Canada. Ano masasabihin ko? Hindi ko din alam. Naka-ice ko ngayon kahit kagigising ko lang dahil nag-video greet ako para sa mama and papa ko dahil golden wedding anniversary nilang today. Ano bang chika natin? Ang lapit ko. Yan. Sobrang busy. Ito yung kinabibisihan ko in the past few months. Kasi nag-ayos ako ng papers and requirements para dito. And at last, andito na ako. Nakaland na ako kahapon lang. Kahapon ba? Hindi ko na alam yung mga date and time difference. Kasi ang liwanag na dito, 5 a.m. na dito ng June 25. Life update! Nasa Canada na yung ate girl. Anong gagawin natin ngayon dito sa Canada? So, 3 days quarantine muna ako dito sa hotel. Nasa Vancouver ako, pero may flight pa ako after 3 days papuntang Winnipeg. So, ang layo pa. And, ayun, naghihintay lang ako ng result ng swab test. Sobrang mahal mag-travel ngayong pandemic. As in, kung magta-travel kayo dahil gusto nyo lang tour or something, huwag nyo nang ituloy dahil magastos. At saka sayang lang din yung time nyo, lalo na kung limited time and days lang yung meron kayo, huwag nyo na munang ituloy. Siguro, patigilin muna natin yung pandemic. Well, in my case, dito na ako titira. Mamimiss ako ni ate, for sure. Di ba kakalipat lang namin ng condo? Hindi ko man lang nasulit, 1 month lang ako doon. Pero, okay naman. Masaya. Kasi totoo pala yung Canada. Akala ko joke-joke lang. Gusto niyo ba ng room tour? Sobrang kalat kasi ng kwarto ko dahil dumating ako kahapon. Ang mga 7 p.m. na ng gabi dito, ng 24. So, pagpasok nyo, ito, una nyo makikita. Parang closet siya or wardrobe area. Wala naman siya naman masyado. Ayan, may vault doon and all. CR. Hi! CR. Malaking CR niya. Bathtub. Tapos, yan. May blower and all. Kompleto naman siya. So, ito yung isang luggage ko. Sobrang dumi niya. Ewan ko. Ilupal. Baka naman. Anong ginawa niya sa luggage ko. Tapos may closet pa rin dyan. Tapos pagdating dito, mayroong full-length mirror. Hey, hi. Tapos nandito yung hand carry luggage ko. Nandito yung isang bagahe ko. Ito yung bed. Sobrang laki. Parang king size bed nga yata siya. Ayun. So, ayan si Minami. Hi, Minami. Diba? Galing mo ah. Nakakarating ka ng Canada. So, yan. Tapos mayroong mini area dito and yung mga food ko na napakadami. Tapos, kagabi, pinadala na ako ng BTS meal ni Hubby. Ang sweet niya. Kahit ang layo niya. Diba? Siyempre, same country na dapat. Spoiled. Joke. Tapos, meron dito study area. Ay, huwag nyo nang pansinin yung damit ko dun. Ayun lang. Tapos dito, meron coffee
magbayad din. Ang alam ko, libre naman siya. Dapat libre kasi ang mahal-mahal ng bayad eh. So, ayan, may TV, tapos madami siyang drawer. Tapos dito may ref. Ref na wala namang laman, kundi tubig. That's all. Tapos ito yung view ko. Medyo madumi lang yung bintana. Ayun, kita nyo ba? Diba? Ang dumi ng bintana sa labas. Pero ayan yung view. Hi! Vancouver, Canada. Diba? Kakasikat lang ng araw. Sobrang tahimik. That's all. So, ayan na yung room tour na makalat. 3 days akong kulong lang dito. And, pero nagsaserve naman sila ng meal. 3 meal a day. Breakfast, lunch, dinner. Tapos, kakatok lang sila, tapos iiwan na nila sa labas kasi bawal nga yung physical contact. So, day 1 ko pa lang ngayon. Update ko kayo kung makakapag-video pa ako sa mga susunod. Baka matulog lang ako dito. Dahil wala pa akong tulog talaga. Pero malapit na. Makikita ko na ang aking hobby. Yes, tama kayo. Kasal na po ako. Matagal na. LDR lang. Pero, konti na lang. LDR, no more na. Pero magkukwarantine pa ako ng 11 days. So, hi, hello na lang muna sa kanya. Pero at least nakikita na niya ako. And magkasama na kami sa isang lugar. That's all, guys. Mag-Korean drama or Grey's Anatomy na lang ako marathon dito. Yun lang. Bye, guys! See you on our next vlog. Alam ko mag-vlog din si ate. So, ang vlog namin ngayon, hiwalay na. Pero isang channel pa din. Like, share, and subscribe. Okay? Bye-bye!